Kwatsa, Jesse po, ang inyong senior na kwatsero at welcome po sa panibagong episode dito sa ating channel. For this episode, nandito po tayo ngayon right in the heart of the city of Manila, Antonio Villegas Street, Ermita, Manila, sa Arroceros Urban Forest Park. 1993 pa po na-establish ang Arroceros Urban Forest Park, but however, due to the joint effort ng constituents at city government ng Manila, binigyan nila ito ng napakagandang renovation at makeover. So ang result po, yan ang i-discover natin. So samahan nyo kami up to the end of the video as we fully explore this place so that we all can see what Arroceros Urban Forest Park has to offer. At sa later part po ng ating video, syempre yung ating important things to consider which might help you decide to include Arroceros Urban Forest Park in your future travel sa inyo pong travel bucket list. Kung first time nyo lang pong mapasyal dito sa aming channel, we do invite you to visit yung ating mga previous video. Baka po meron kayong ma-consider na lugar na puntahan, meron na po tayong mga na-feature dyan. Or better yet, we do invite you to subscribe yun ng channel, hit the subscribe button, kasama na po yung notification bell para po updated kayo sa aming newest and upcoming videos at we get the chance to explore and visit exciting and new places to discover. So ano pa pong hinihintay natin? Let's explore Arroceros Urban Forest Park here in Ermita, Manila. Tara, lakwatsa na tayo. Let's go! Welcome mga kalakwatsa dito sa Arroceros Urban Forest Park. At sa magtatanong po kung paano magpunta sa park, ang nearest landmark po nito ay ang Metropolitan Theater ng Manila, katabi lang niya. At after po ng Central Station ng Light Rail Transit, pagbaba nyo po, few meters na lakad lang ay ang entrance na ng Arroceros Urban Forest Park. So tara, pasok na po tayo. Pagpasok po ng park, meron namang mga available na signages and of course yung vicinity map na magiging guide nyo kung paano puntahan ang iba't ibang section ng Arroceros Urban Forest Park. Upon entering, as this is a forest park, syempre po, you will be greeted by different kinds of flora and fauna species na siyang pinaka-showcase ng forest park na ito. Pero meron ding malalaking puno na naging contributor ng lilim at pagiging presko ng forest park. Sa loob po ng park, meron naman kayong magagamit na cemented pathway kaya hindi kayo mahihirapang maglakad. This pathway will lead you to different sections ng park kaya hindi kayo maliligaw. Unahin na po natin ang exhibit area. Dito po sa exhibit area, malalaman nyo kung ano-ano ang mga species ng puno na nakatanim dito sa loob ng Urban Forest Park, including kanilang mga scientific names. So very informative po ang section na ito. Just beside ng exhibit area yung kanilang fish pond area kung saan merong magaganda at brightly colored koi fishes na talagang nakaka-amaze at nakaka-relax tingnan. Mga kalakwatsa, mapapansin nyo po na just above the koi fish pond, merong stairs that would lead you to the elevated walkway ng Arroceros Urban Forest Park. This elevated walkway serves as a shortcut dahil pwede niya kayong dalhin sa other side ng forest park in a shorter span of time. And of course, mas maganda rin dito, magkakaroon kayo ng pagkakataon na mamasdan at makita ang kabuuan ng forest park 360 degrees from the ground.
Okay mga kalakwatsa, so nandito na tayo sa Riverside o Esplanade section ng Arroceros Urban Forest Park. So ganda ng view, very relaxing, nakakalibang pag may mga dumadaan ding water vessels, magandang panoorin. At kung mapapasyal po kayo dito sa Arroceros Urban Forest Park, be sure na daanan nyo itong Esplanade section. Okay guys, as we wrap up our stay dito sa Arroceros Urban Forest Park, some important things to consider. Unang-una po yung the place itself. Napakaganda ng ginawang makeover ng city at people ng Manila. So na-preserve nila yung mga species ng mga puno kagaya ng mahogany, acacia, tangili at iba pa na yung iba ay endangered na. So nagkaroon ng preservation area ang mga puno na yan. Malaki po ang contribution syempre ng mga puno at halaman sa ating environment. So ito nga po yung tinatawag na last lang ng Manila dahil nandito yung magagandang puno na to. Second is very relaxing ang lugar. I can imagine visiting this place during early morning ng weekends or Sundays para makapag-relax at ma-recharge ang inyong katawan from hard days of work. Just to isama nyo ang inyong mga children para matuto silang mag-appreciate ng mga puno at halaman at malaman nila ang kahalagahan nito para sa ating kalikasan. Kung nagustuhan nyo po ang video na to, we do invite you to like this video, hit the like button at syempre po, make your comments and suggestions below. Share this video with your friends and loved ones, and most importantly, kung hindi pa po kayo subscriber sa aming channel, we do invite you to hit that subscribe button kasama na po yung notification bell para po maging updated kayo sa aming newest and upcoming videos. Again, thank you for watching. Maraming salamat po sa panonood, and to our next episode. Bye-bye!